So, magandang hapon mga kaswertres, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, no? Again, welcome mo sa ating channel mga kaswertres, no? And sa itong FB page. So, karon mga kaswertres, no? Atong i-recap or i-update na to mga kaswertres o kung sanay dagan sa itong gihatag na dikit na swertres, angle guide or chart mga kaswertres sa buwan sa March 2024. Okay? So, sa himgya po ng pamaagyan ni mga kaswertres sa atuang tutorial katong gihatag ninyo unsaon ni siya paggamit mga kaswertres, no, ug unsay asa ka pwede mokuha og combinations labi na pag ang result mga kaswertres is doubly mga kaswertres. Okay, so I hope klaro ta diha mga kaswertres. Okay, so sugod na karon mga kaswertres, no, sa March 1 mga kaswertres, so pata naka-update sa tuang um, mga kaswertres, so naka-update sa tuang angle guide. Okay, so natay for reference mga kaswertres, natay history result diri mga kaswertres, no, and summary for 2024. So March sugod ta diri sa 1, so muna ang resulta mga kaswertres sa 823. So March 2, 3, 4, and 5 mga kaswertres. Okay, so 6 to 7 mga kaswertres. So diretso na ta mga kaswertres, no, again same lang gyapon mga kaswertres, no, diretso ta mga kaswertres, no, since ni siya doble nga resulta mga kaswertres. Okay, so diretso ta sa katong ligo lang sa tuang angle guide mga kaswertres. Okay, so March 1 mga kaswertres, no, 283 mga kaswertres, 2 p.m. So 283, and then doble man sa 5 p.m. so diretso ta sa 9 p.m. which is 870. So 8 dara okay o sa 870 mga kaswertres, no, 283, 283, 283, and 870. Okay, so ikaduha mga kaswertres is ato ta sa 2 p.m. 082, no, so 082 mga kaswertres. Try ako sa i-try og check, no, March 3. Okay, so dili ta nakangan na to ang March 2 mga kaswertres, since doble siya to 33, and then 5 p.m. is doble lang gihapon mga kaswertres. Okay, so kung nangutan ako kung doble ang resulta mga kaswertres, for example 588, kung nangutan ka, no, asa ka mo dikit, so atras ka mga kaswertres, timan i-singular ni siyang angle guide, so atras ka sa dili doble, which is kining 214 mga kaswertres. Okay, so March 3 mga kaswertres, 2 p.m. 082, 082, so dug-ura kay siya mga kaswertres, diba, 082. So ang 283 mga kaswertres, no, gi-clock niya mga kaswertres, and then 5 beam is 593 mga kaswertres, no, so 593. Okay, 593, so congratulations mga kaswertres, no, and then sa March 4, 834 mga kaswertres, 834, tapos I think nag-slide ta sa ikaduha ni mga kaswertres, no, so 834, no, so grabe dikit, nagdikit-dikit siya mga kaswertres, no, and then 839 diri ta nag-slide mga kaswertres, no. Okay, so 839 diri ta nag-slide sa 839 mga kaswertres. Okay, so and then March of 5 mga kaswertres, no, 902 and 671 sa 9 p.m. no, so 902 and kining 671 mga kaswertres. Okay, so anso kon mga kaswertres, no, sa March 7, no, ato sa nang ano niya
nakaka-short i-update no 7, 8, 9, 8 karon, and then sa sunod pa mga adlaw mga kaswartres. Okay? So congratulations mga kaswartres sa ating angle guide no. Wala pa no man ang March pero daghan ta igo mga kaswartres no. Labi na gyud sa STL swartry mga kaswartres. Okay? So same lang gihapon ang atuang pamaagi no. Paano gamitin or paano gawin or paano makuha mga kaswartres o mag-compute ng um, combination sa 3D Luto and still at paano to gamitin mga kaswartres. Okay? So, again, no, sa mga wala pa nakasilip sa atong tutorial, no, magkatatag gamay na guide mga kaswartres, no, so ni siya paggamit, no, paano to gamitin, okay? So, una mga kaswartres, dapat meron kang tawag nito, pairing guide mga kaswartres bago ka pumasok nitong mismong angle chart. Okay? So, meron tayong tutorial niyan mga kaswartres. Pasip na lang sa excuse me, sa description ng ating video mga kaswartres. Okay? And then, pagkatapos, um, pag meron ka ng pairing no mga kaswartres, no, pasok ka na sa angle chart na ito. For example, mga kaswartres is ang result is 832 for example lang. So 832 mga kaswartres, dito mo ipasok o dito ka kukuha sa dikit yan ng mga combinations with applying sa pairing number na nakuha mo. Okay? So for example mga kaswartres, meron kang pairing number na uh, 32 mga kaswartres or 42 for example 42 lang mga kaswartres no. So ang gawin mo mga kaswartres, since 832 or 328 yung previous result mo mga kaswartres no, so gamitin mo itong pairing na 42. Okay, so 42. Okay, 42 ang so dito ka mga kaswartres no, so 42. Okay, so 42 and 3, 42 and 8 mga kaswartres. Excuse me. Okay? So, yan lang mga kaswartes. Dapat yung pairing guide mo is meron kang activity guide and then yung previous results mga kaswartes. Para pagpasok mo dyan mga kaswartes, no? Konti lang makuha mo na combinations mga kaswartes. Okay? So, yun lang mga kaswartes, and congrats mga kaswartes no, sa ating angle chart buwan sa March no 2024. Okay? So paki-subscribe mga kaswartes and paki-share no, and follow sa atong FB page mga kaswartes no, para sa atong next tutorial mga kaswartes or guide mga kaswartes.